So, isang magandang hapon po sa lahat. Ngayon po, nandito naman po tayo sa aming maliit na manukan. So, ipapakita ko po sa inyo yung mga bago naming na-hatch na mga sisiw. Ilagay na po namin sila sa kanilang brooding pen. At kanina po, gumawa rin na kami ng isa pang brooding pen kasi next Monday ay may ma-hatch na naman kami ng mga sisiw. So, dito po sila. For almost 1 year po namin na pag-aalaga ng mga heritage chicken. Ito po yung pinakauna-una naming mga sisiw na na-hatch po. Ito po yung ginawa ko kanina na isa pang brooding pen. Yan po. Medyo malaki-laki na po siya. Para lagayan din namin ng sisiw. Yan po yung sa loob niya. Lagayan ng ilaw. Yan po. So, ubos na yung tubig nila. Papalitan ko ng tubig. Ang ipapainom ko po nito ay Vitamin Pro. Disclaimer lang po, hindi po ito sponsored ng Vitamin Pro. Ito lang po yung ginagamit namin.